We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso, galaw-galaw na ug mayong Miyerkules sa buntag. Ato sang i-greet ang ato mga kapuso nga nananaw diya sa Barangay Lapasan ug Barangay Kauswagan dinhi sa Cagayan de Oro City. Attorney Resi, good morning. Good morning, Sabsay, ug happy Wednesday mga kapuso. Ato sab kamustahon ang ato mga kapuso nga naa dira sa Alabel ug Maasin, Sarangani Province. This morning mga kapuso, atong sayron ang kahimtang sa mga Odonata species, lakip ang mga suliran nga atong ginaatubang para maprotektahan kini. Kauban ang Odonata Specialist ng Pilipinas nga si Dr. Regan Villanueva. Samtang Attorney Resi, ato sab makauban ang bagong Police Director dinhi sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang mga plano ug mga programa sa syudad ni Police Colonel Aaron Mandia. Samtang ako pong makauban sa Bistok si kapuso artist and athlete John Vic de Guzman. Una ka na mga kapuso, nasayod ba mo kung unsa ang syudad dinhi sa Pilipinas nga giilang City of Island Adventure? Mao ka na ang Surigao City sa Surigao del Norte Province. Ang Surigao City ginganlan nga City of Island Adventures tungod na palibutan ang maong syudad ug dakong bahin sa tubig dagat ug abunda nga marine species. Nailansab ang syudad tungod gipalibutan kini og 17 ka mga isla ug mga nindot nga white sand beaches, mystical caves, mga bakhawan ug mga underwater scenery. Mga kapuso, karong buntaga atong sayron og ilailahon ang bag-uhay lang nga nabutang isip direktor sa Cagayan de Oro City Police Office. Sayron sab nato ang mga kabag-uhan nga butyang ipatuman karon sa iyahang paglingkod. Ato makauban si Police Colonel Aaron Manja, ang newly installed director sa Kokpo. Colonel Manja, sir, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon, sir? Mayong buntag, okay lang po, okay lang. Glad to hear nga you're doing great, Sir Manja. Pero sir, unang-una no, aron mas mailhan ka sa atong mga kapusong Cagayanon, pwede ka ba makashare ka namo og a little background about yourself? Kinsa ba si Aaron Manja kaniadto? Ako po ay pinanganak sa Isok, Buwak, Marinduque, Mimaropa, 4B. Doon po ako nag-eskwela ng elementary hantod sa college. Prior po doon sa pag-graduate ko ng college, ako po ay advanced ROTC. Talagang pangarap ko po kasi probinsya, gusto ko maging sundalo. Pag-graduate ko po ng fourth year college ko, nagtrabaho po ako sa Manila. Electrician po ako for 1 year. Then, one of my kapitbahay, yun po ang nag-encourage sa akin na mag-take ng exam sa Philippine National Police. That was 1994. At sa awa po ng Diyos, ako ay nakapasok 1995 at nag-graduate po ako 1997 sa Philippine National Police Academy. Sir, you've mentioned nga bata ka pa lang gusto mo na maging isang sundalo o public servant. Pero ano po ba ang sa tingin nyo ang nagtulak sa inyo upang pangarapin ito? Kung ikwento ko is, sabi nga probinsyano ko, talagang sa hirap, as in, sa hirap ng panahon, ang mother ko is walang trabaho, ang tatay ko karpintero, 6 kami magkakapatid, gusto kong maangat ang buhay namin. Ako from the beginning, nag-aral ako, never akong nabilhan ng bagong sapatos since high school ako, elementary hanggang
hanggang college ko. Ngayon po, high school, elementary hanggang college ako, meron po akong tita na may restaurant, malaki ang bahay, doon po ako naglilinis. Yun yung po yung baon ko. Elementary hanggang college po ako, doon ako sa tita ko. Wala nung pong ibang source. Kaya sabi ko, ang pangarap ko nung ako'y nakapasok sa PNPA, kaya ko to, bahala akong mamatay, basta hindi ako lalabas. Ngayon sir, na ikaw na ang bagong direktor ng Kokpo, ano po ba ang mga unang mandato nyo sa inyong mga tao? Bali, ang unang instruction ko sa kanila is yung police visibility, i-maximize natin kasi alam natin na ang personnel talaga kulang. Kulang, wag na tayo mag-expect ng may ma-download o may ma-transfer sa atin. Kung ano kako ang nandyan, i-maximize natin yan. Kasi po, ang Cagayan de Oro City is pagdating ng adlaw, naga-double siya ang population. Coming from Bukidnon, Lanao, neighboring provinces. Kaya po, sabi ko, doon tayo muna mag-focus. Ako sir, sabi ko po, ako'y hands-on. Hands-on ako. Sir Manja, first few days po bilang City Director, ano po ba ang nakikita mo na mga proyekto na gagawin mo under your command? Ang ano ko lang talaga is, i-focus na natin kung ano yung dapat tutukan natin. Hindi na ito bago sa akin. Although nga, iba yung ako station commander sa ngayon. Kumbaga, ako na yung nasa top i-over ko lahat ng mga kailangan. Kaya siguro, sabi ko nga, step by step lang. Mauna muna tayo sa baba. Police visibility muna, collaboration. Second, ang ano ko is sana magkaroon ng standard police station. Kaya nga po, kakausapin ko yung mga barangay captain, baka pwede silang magbigay o mag-donate ng lupa. Kasi galing naman po ako sa R4, alam ko yung proseso para magkaroon ng standard police station. Matagal siya pero may hihintayin tayo. Yun po ang punto ko. Yun ang gusto kong legacy ko na kasi ako dito, ako lumaki, gusto kong pagdating ng panahon may police station. Yung pinaglingkuran ko, binalik ko rin sa tao. Lastly sir, unsay mong mensahe ngadto sa katawhan nato diri sa Cagayan de Oro City, labi pa nga ikaw na ang namunuan sa kapulisan dinhi sa atong dakbayan. Magtulungan po tayo. May mga programa po ako na gagawin, pero bigyan po muna ako ng pagkakataon na nga po gusto ko makausap yung mga barangay captain para po sa bayan yung gagawin ko. Para po yung security is insecurity at the same time, maano rin po natin yung pandemic kasi po from time to time po may checkpoint po tayo. Daghang salamat Police Colonel Aaron Manja ug salamat sir sa imuhang pagka-sport sa pagtubag sa atong mga pangutana. Amping kanunay and more power alang kanimo. Yes, sir. Yeah, salamat sir. Mga kapuso, chillax lang mo. Mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso, makauban nato karon sa Best Talk ang kapuso artist ug athlete John Vic de Guzman. Maayong buntag John Vic and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Ayan, maayong buntag sa inyo tanan, sa lahat ng mga kapuso natin sa Mindanao. Kamusta kayong lahat dyan? At ako naman, sobrang thankful ako na naging part uli ako nitong interview na to. So, yeah. I'm good. It's good to know naman na napaglaanan mo kami ng panahon ngayon. But, bago natin pag-usapan ng Philippine Men's Volleyball Team, na-miss mo na ba ang mga Oh Lala Boys and the rest of the cast ng Oh My Love? Ay ta, masoy pine. Punip ipi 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 ay punip ipi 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 kerap tay mau ipi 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 ne. Sikmat tayon wa punip ipi. Siyempre naman, sobrang namimiss ko na yung cast and nung mga times kasi nandun ako, sobrang parang hindi ako nalayo sa family ko, hindi ko na feel na malayo ako sa kanila dahil yung trato sa akin ng ibang mga artist na parang kapatid din nila, parang anak. So, namimiss ko na din dahil masaya yung bonding.
Halos lahat sa kanila mga comedian, so hindi ka maboboring. Alam naman natin na ikaw ang long time na team captain ng National Men's Volleyball Team. Ano nga ba ang mga skills or katangian na hinahanap ninyo sa volleyball team? Well, kung ako ang tatanungin kasi, yung most of my teammates kasi halos lahat sa amin pala na nasa kanila lahat yung skills na hinahanap. But I think ang pinaka-importante lang namin at talagang kailangan namin pagtuunan ng pansin is yung experience pa pagdating sa international tournaments. Kasi sabi nga nila pagdating sa skills, pantay-pantay na halos, sa palo, pantay-pantay na magkakatalo dyan, yung experience level mo, kung gaano kalawak yung maturity mo pag naglalaro ka international tournament. We all know na ang mga nasa men's volleyball national team ay mga kaibigan mo na. Kaya let's play some game naman, John Vic, to test kung gaano mo sila kakilala. So magbibigay ako ng mga names at mag-identify ka lang siguro ng mga isang bagay that pertains to your team members. Are you ready? Umpisahan na natin. Sige, medyo kinabahan ako dyan. Let's start with Mark Espejo. Para siyang isang set ng construction tools. Parang, kasi napaka-skillful ni Mark. So parang kahit anong kunin mo, kahit saan mo siya ilagay, kaya niya mag-adjust pag nasa volleyball. Wow, ang galing naman. How about Mark Alfafara? Mark Alfafara. Si Alfafara naman kasi ever since friend ko na siya. So lagi namin siyang inaasar na na puno. Kasi tinatawag namin siyang I am Groot. Kasi yun yung parang namin sa kanya, code name niya sa national team. So parang puno kasi si Boy talaga matigas siya. Kumbaga hindi mo matitibag basta-basta. So pati build up ng katawan. And finally, Josh Retamar. Para siyang rubber band. Wala na maisip eh. Rubber band kasi napaka-flexible siya. Flexible siya sa lahat ng bagay. Is willing to learn. Magaling siyang makinig. Sumusunod siya sa mga bagay na pinapagawa sa kanya. At the same time, useful niya sa team. Wow, thank you for that, John Vic. Very impressive talaga. Kilala mo yung mga teammates mo, no doubt about it. But of course, we're very proud of you and the rest of the team because yung last SEA Games natin in 2019, you had a breakthrough silver medal finish. Now, ano kaya yung mga learnings ninyo during that time that you think na you can bring with you as you take on another round of competition this year? Well, ever since naman, lagi lang namin iniisip at saka sinasapuso yung mga bagay na pinaghirapan namin nung hindi pa kilala ang men's volleyball team. Kasi ever since talagang gusto namin one day makilala yung men's volleyball team sa industry ng volleyball na alam namin hindi imposible. So sa pamamaraan na ginawa namin yung pagsumikap namin last 2019, mas nanaig doon yung parang maging family kami at the same time, yung puso namin, inaalay namin hindi lang para sa sarili namin, kundi para sa lahat ng tao na sana one day ma-recognize ang volleyball, men's volleyball. We wish you the best of luck, John Vic, and we will all pray with you. Kaya naman please invite ngayon lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao to keep on supporting our national men's volleyball team and also invite everyone to follow you in all of your social media accounts. So yan guys, ini-invite ko po kayo na sana masuportahan niyo po ang men's volleyball this coming 2021 SEA Games. At sana po mas maging unite po tayo. Mas suportahan pa po natin ang isa't isa dahil sabi nga natin ang kalaban natin yung ibang country, hindi tayo. So hopefully guys, maging maganda yung SEA Games this coming year. And sana lagi kayong safe and ayan, do follow me on my social media accounts, John Vic de Guzman, sa Twitter, Instagram, Facebook, and syempre sa mga kapuso sa Mindanao. Maraming salamat at sana safe kayong lahat. At syempre, thank you so much sa At Home with GMA Regional TV for inviting me. Daghang kayong salamat, John Vic, for your time. Thank you. And that was John Vic de Guzman, mga kapuso. Chill lang mo kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Nasayon ba mo nga ang pinakaunang odonata specialist sa tibuok Pilipinas kay gikan og Davao City?
Siya lang naman ang mitutok sa mga kinabuhi sa dragonflies or damselflies o mas ilado na tutubi or alindanaw. Ug karon this morning mga kapuso, atong sayron ang iyahang journey sa pagdiskubre sa nagkalain-laing mga species kauban ang Odonata Specialist ng Pilipinas. Walay lain pa kundi si Dr. Regan Villanueva. It's a great morning, sir. Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, sir? Attorney, maayong buntag. Salamat sa invitation, no? Maayong buntag po sa atong mga viewers. So far, so good. Okay lang po ta. Sir, alang sa kasayuran sa tanan, unsa ba ang trabahong ginabuhat sa usa ka Odonata Specialist ug kanus aka nagsugod sa moong discovery? Ang Odonata Specialist, siya ang eksperto or tao na nag-study, nag-specialize sa Odonata. Ang Odonata kay sa ato pa sa Bisaya, na ang dragonfly or alindanaw or tutubi or tutubing karayom. Nagsugod ko ani 2009. Nagsugod pa ko ani estudyante pa. Then I proceed sa medicine. So na-combine na nako siya as a doctor at saka sa dragonfly. Grabe gyud ang imong dedikasyon sa pagtutok ani, sir, no? But sa pipila ka tuig nga imo ning gitun-an, unsa ang imong ma-consider siguro na greatest discovery as an Odonata Specialist? So far no sa mga halos 20 na katuig sa pag-study sa dragonfly o sa damselfly, no, sa Odonata, ang mahimo siguro ang pinakadako nako na contribution is paghanay sa dragonfly sa Philippines, no, pag-organize kung pipila gyud sila ka klase. Dayon nakapangalan pud ko og tulo ka genus, no, sa pamilya pa tulo ka apelyido ang akong nabuhat. So sobra na pud pipila ka dosina ka species ang akong napangalanan. Ubay-ubay po gyud di ay, sir, no? And with that, we are very thankful and we are so proud sa lahat po ng inyong mga efforts, sa lahat ng inyong mga paningkamot. And I'm pretty sure daghan kaayo mga nagka-interest about ani, but we'd like to ask also kung aduna ba yung mga research centers diri sa Mindanao nga focused ani na study. Fortunately, no, Mindanao or even sa Pilipinas, wala gyud tay specialized center. Sa ubang nasod, like for instance sa Hong Kong, na aslay organized na system gyud dito. Pag makita nila na kana siya na klase na Odonata naa dito, bisan unsa ka prime property siya, sirado gyud na automatic ang construction. Kay ang Odonata manggod, marker manggod na sila, timailhan na sila kung unsa pa ka okay ang isa ka lugar. Pero sa atos Pilipinas wala ta, no? So wala tay system, wala tay center na specialized for Odonata. So far, ako lang gid halos nagalihok for Odonata sa Pilipinas po. Sa kaabunda sa atong kinayahan, daghan pa gyud ang mga undiscovered species tungod sa maong kakulangon sa mga naka-eskwela pa hiniini. Apan gawas ni Ana, sir, unsa pa ba ang mga suliranang inyong na-encounter? Ang isa gid ka biggest challenge ani is halos walay nagatrabaho. Naay mo attempt og work mga students as their thesis lang. Pag human na dayon, dili na mapadayon. Second biggest challenge sa Pilipinas is wala tay funds. Naay mga areas nato need na explore, need to document, no, kung unsa na yung mga status. Aside sa fund, kuan po nato is ang atong balaod mismo medyo siya strict kaayo siya in terms for research. Dili ka ita makalihok kung maghimo tag research, mas maayo pa siguro mag-mining, mas dali pa makabuhat og mining kumpara sa mag-research. Dayon ang ikaupat yun na greatest challenge is paspas kaayo ang climate change. So then wala kaayo i-study. So ang kadaghanan mga wala na lang na wala nato ni bawhan. Like ang ato dinhi sa Davao, kung tan-aw nimo na ang marahan sa una 10 years ago ug karon dili na parihas ang imo makita na alindanaw. Lahi na ang grupo sa alindanaw imo makita. So kusog kayo ang climate change in the span of 10 years or 15 years. Nagabag-o na gyud ang community sa Alindanaw, no, sa Odonata. Ang ubang lugar wala gid ta information. So I think mo na ang mga challenge gyud kayo nato karon. Maunang usag yun ang mga research centers na kinahanglan nga suportahan sa atong panggamhanan aron pud masayod ang atong katawhan nga naatay mga species na kinahanglan og proteksyon. Salamat po kayo, attorney, for the invitation, no. Unta naatay mga batan-o, no, mga estudyante na magka-interest pod ani sa pag-study ug unta pod
atong mga policy makers, mahuna-hunaan nila na i-utilize po ang atong mga species nato as a marker for decision making. Dako kaayo ang lugar, daghan lupad kayo ang Pilipinas, daghan areas na wala pa gyud tay information. So dili kaya sa isa o duha o napulo ka tawo, kinahanglan nato taghan matinabangay para ma-establish yun nato kung unsa ang naa sa ato adin sa Pilipinas. No? Kay daghan pa kay areas wala gyud nakabalo kung unsa na mga species ang naa. Daghan kaayong salamat Dr. Regan Villanueva sa paghatag nimo og impormasyon kabahin sa Aldonata Studies ug unta daghan pa ang susama nimo nga maghatag gyud og tinuod nga pagprotekta sa atong kinaiyahan. Daghan kaayong salamat sir. Amping. Salamat kayo. Usa sa nagpabiling hagit sa atong komunidad kay ang pagprotekta sa atong kinaiyahan. Sa lapad sa atong kayutaang ug kalasangan adunay mga undiscovered species nga angay gayud panaliptan. Busa atong suportahan mga kapuso ang mga programa nga nagatabang sa proteksyon ug conservation sa atong kinaiyahan. Samtang Attorney Resi tungod sa pagpaningkamot ni Police Colonel Aaron Mandia nahimo kining City Police Director sa Cagayan de Oro. Butang nga angay kapanaminan. Panginaot sad niya nga mamahimong malinawon ang syudad sulod sa iyang termino. Samtang say mga kapuso panghinaot ni kapuso artist ug longtime team captain ng National Men's Volleyball Team na si John Vic de Guzman nga suportahan nato sila sa ilang umaabot nga games. Mga kapuso, unta na inspired na kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lamang sa panultihon ni Barbara De Angelis nga love and kindness are never wasted. They always make a difference. They bless the one who receives them, and they bless you, the giver. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayo kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.